Ipiglatag kan sarong propesor sa pribadong universidad sa syudad ni Naga ang pira sa mga positibo asin negatibong epekto sa syudad kung inipinal ng maisaangat ang estado bilang highly urbanized city. Sigun sa propesor, importante na ang resulta kan gigibuhong plebisito sa Disyembre, resulta kan nag-aaram na nagenyo. Uya ang report. Antes ang plebisito sa Disyembre, importante sigun sa propesor kan kursong Public Administration sa Ateneo de Naga University na si Dr. Marcial Murillo na maipasabot sa mga nagenyo ang implikasyon kan pagboto nin pabor o kontra sa Naga bilang highly urbanized city. Sigun sa propesor, dapat maisihan kung ano ang epekto kan HUC sa iba-ibang lado kan pagtalubo kan syudad, urog na sa mga isyu kan mga nasa laylayan. Kumusta yan sa halimbawa sa trapiko, no? Kung maraming mga industries, infrastructure na uusbong sa Naga at katabi ng Naga City, kumusta magiging pamumuhay ng mga tao, magiging pantay ba ang pasahod ng iba't ibang kumpanya, pribado man o pampubliko, sasabay din ba ang mga social services para sa mga nasa marginalized sectors, no? Sabay-sabay natin titignan yon, no? Kaya marami rin at napaka-valid din yung mga kritiko na sinasabi na magandang makita na highly urbanized ang isang syudad, pero sana sa pagtapos o paggamit ng ganong klaseng status, matignan, ma-review, no, yung pamumuhay ng mga Nagenyos na sumuporta o kahit hindi sumuporta sa unang proseso ng pagiging HUC, na sa huli ang basehan, no, ang indicator ng success ng isang highly urbanized city ay hindi lang nasa numero ng ekonomiya, nasa pamumuhay at kwalidad ng pamumuhay ng mga constituents. Aminado ni Murillo, mantang ipigtatakod ang mas dakulang pondo asin oportunidad sa sarong HUC, posible man na mag-meet sa ini sa salang sistema nin paggobyerno. Halimbawa na digdi kung mapapanindugan ng GAD ang bukas na partisipasyon kan konstituentes asin silag na mga proseso kan gobyerno lokal. Yung pagbabago ng political status natin kasabay ng pagiging HUC, andun din yung samot-saring opportunities for growth, and at the same time yung mga posibleng maging opportunities din na mga may self-interest sa gobyerno para maging malikhain din sa kanilang paraan ng pananamantala sa ating development. Pero nagtutubod si Murillo na masupay ang epekto kan bagong estado sa mga banwaan na nakapalibot digdi, partikular sa mga miyembro kan Metro Naga. Panahon man na pag-isipan kung nadadapat dugangan ang mga institusyon sa edukasyon bilang pag-antisipar sa dagsa nin mga maut pang mag-adal sa laog kan syudad. Saro sa mga positibong epekto kan HUC ang paglangkaw kan scholarship subsidies na ipigtatao kan gobyerno nasyonal. Naging HUC ang Naga dahil sa mga kalapit na municipalities, di ba? Kasi bumibili ng mga goods at nag-a-avail ng mga services, ang mga taga-Magaraw, ang mga taga-Pili, and so on and so forth. So, yun nga kasabay ng progreso ng Naga is yung pag-alalay din sana niya sa mga municipalities na una't-una tumulong din sa kanyang progress. And ako being very ideal in this particular context is that exciting din na makita kung paano magsi-speed over ang progress ng Naga City sa iba't ibang municipality. We do have really good higher education outside Naga City, and that's a good thing. No, I can point it out, CBSY is doing well in so many aspects of higher education, and that's closer to Naga City. That's an example. Paliwanag pa ni Murillo, dapat mabalanse kan progreso ang pag-ataman kan kapalibutan, mamantener ang kultura, asin ang pagmating komportable, asin ligtas ang konstituentes. Importante yung kultura, importante yung identity ng Naga being home, being kasi tanungin mo yung mga Nagenyo na nasa Manila, bakit ang bilis yung umuwi dito? One, because ang lapit ng Metro Manila sa Naga, at ang lapit ng Naga sa Metro Manila, bus ride lang, dito ka na, no? Pangalawa, because the community, the sense of community is there, no? We get to hang out together during Christmas and so on and so forth. But I think importante na pangalagaan ng environment, no? Ito ay napaka-importante, no? Sa HUC, ang unang nakikitang posibleng maging
maging impact bukod sa ekonomiya, yung environment. Maging collateral. Oo, parang yes, of course, at some point we have to develop, but at the same time, it doesn't mean you have to cut trees. It doesn't mean you have to develop many of the lands of the city. So it boils down to really strengthening our urban planning, diba? Dapat may matinong zoning area, zoning policy tayo na ito dapat hindi tinitirahan. Ito dapat ay ito ibigay as green spaces at maging dapat may karoon pa rin ng isang or maraming lugar sa syudad kung saan ma-feel natin na this is the Naga that it used to be. Sa huli, sinabi ni Murillo, mas marhay na ang pagboto sa Naga bilang HUC o DAI, resulta ka nag-aaram na Nagueño. Dapat instrumental yung role ng mga academic institution, even the LGU, in informing the people of the implications of voting for yes or no. Kasi kailangan natin malaman saan tayo nag-yes. Kailangan natin malaman saan tayo mag-no. Yung information session, yung awareness, kaakibat ng pros and cons ng pagiging HUC, dapat mas mahalagang malaman ng Nagueño. Well, sa history naman ng mga Nagueño, pag bumoboto tayo talaga, napaka-critical natin bumoto. Nakikita natin yan sa mga pagboto natin ng mga lokal na leader at mga national leaders. Pero sana gabayan ng iba't ibang sektor, akademya, local government units, civil society, yung mga mamamayan naboboto sa plebisitong ito. Yes, tama ka, kung tayo magiging ideal, dapat ang pagboto ay hindi lang yes or no, dapat parang mayroong ito ba ay gusto mong makita? Justification. Ay gusto mong maramdaman, no? Pero sa legal na proseso kasi talagang yes or no lang ito. Pero yung proseso sana ng pag-inform sa constituent, napakalaga. Ano yung implications? Ano din yung mga cons, etc. etc. Dapat maging informed yung mga voters natin. And yun nga, yun din naman sana maging commitment ng akademya. Kasi karamihan din naman sa mga botante ng Nagueños ay mga estudyante, mga nasa sektor ng nasa business sector, nasa creatives, etc. etc. Sana magtulong-tulong tayo na magkaroon ng information session, o hindi lang campaign for yes or hindi lang campaign for no, but really understanding what is associated to this milestone. At Naga. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagueño. Ang Naga ngunyan. Sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.